gabi na init. Ramdam ko ang halik niya sa leeg ko, bababa sa aking. At mas pag-uusapan. Tinanggal niya bigla yung panty ko. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secret. Top Secret. Top Secret. Wala ata. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa lahat po ng mga nakatutok sa rin ngayon sa mga buong kapuluan. Kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. Sa oras po natin ngayon na 11:22 PM sa buong kapuluan, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller ngayong gabi na to. Kilalanin na po natin, Kabisyo. Hello, ma'am. Hello po. Good evening po. Good evening. Hello po ulit. Sorry po, medyo kinakabahan. Happy Monday po. Happy Monday din po. Sasabihin ko po ba yung name ko po? Di ma'am, pwede niyo pong itago yung pangalan ninyo, edad ninyo, at lokasyon ninyo, ma'am. Nickname ko po ay... Di ma'am, teka lang po, ma'am. Inaalam ko lang, ma'am, kung naririnig po ba kayo on air. Naririnig ba kayo sa on air? Mahina lang? Medyo mahina po daw yata. Okay po. Sorry po. Okay. Kinakabahan po kasi talaga. Kinakabahan ka, ma'am? Opo. Ako din, ma'am, eh. Kinakabahan din ngayon. Ayun po, I'm Aya po. And I'm 21 years old po from Manila po. Teka lang, ma'am, napalakas kasi yung background music kanina. Hindi ko ma-monitor dahil nakapatay pala dito yung Okay po. Anyway, ma'am, good evening po sa'yo. And good evening po. Gusto ko lang malaman, ilang taon ka na, ma'am? Sorry. I'm 21 years old po. 21 years old? Yes po. Taga saan? Taga Metro Manila po. Metro Manila. Anong pangalan? Aya po. Aya. Yes po. Aya, 21 years old. From Metro Manila. Ano ang top secret mo? Yung sa akin po is kaya po ako nagsulat sa telegrama nyo po is para po ma-less yung nararamdaman ko about family po. Na separated po yung family ko since I'm 10 years old. Saan ka nakatira, Ma'am Aya? Sa mama mo o sa daddy mo? Ano po, in short po, sa BF ko po. Sa boyfriend mo. So, hindi ka na nakatira ngayon sa nanay tatay mo? Hindi na po. Okay. So, gaano ka nakatagal wala dun sa nanay mo o sa poder ng tatay mo? Magto 2 years pa lang po ako wala po sa father po ng father ko po. Then yung sa mother ko po since 2012 po wala na po ako doon kasi kinuha na po ako ng father ko.
Then, dito na po ako nag-aral sa Manila. Kaya, year 2023. I'm grade 6 po ako noon. Then, ayun nga po, nag-start po yung kwento namin as a broken family. Mhm. Bago natin ituloy itong pag-uusap natin, okay lang ba? Medyo hinaan natin yung may naririnig akong mga background music dyan eh. Pwede bang lumayo ka muna po? Or Po. may magagawa ba tayo na na solusyon? Ayan po. Naka-earphone ka ba? Naka-phone ka lang ba? Nakatapat sa tenga mo? Opo, nakatapat lang po sa tenga po. Okay, nice. Sige. Kasi may nag-online selling naririnig ko eh. Sorry po, yung tita ko po yun. Okay lang. Anyway, yun nga okay lang ba na kwentuhan mo ko na ilan kayo magkakapatid? Paano nangyari yung paghihiwalay ng nanay at tatay mo kung okay lang sa'yo? Ayun po, 3 po kami magkakapatid. Bali, ako po yung bunso. Then, naghiwalay po yung mother ko po, pati yung father ko. Kaya, 10 years old po ako niyo. Then, sobrang hirap po. Kasi bilang bunso po, syempre, naiiyak ako. Syempre po bilang bunso, parang ako mama's girl. Ang hirap let go. Nag-separated po sila kasi yung both parents ko po is may karelasyon ng iba. Mhm. Tapos nung kinuha po ako ng father ko sa mother ko. Ang alam ko lang po nun is magsi-celebrate lang ng birthday ko sa Manila para makalala ko din yung lola at lola ko. Pero mali po ko ng expected. Ang nangyari is, akala ko vacation lang pero yung pala kukunin ako ng father ko sa mother ko. Then, ang hirap po kasi hindi ko din masyadong close yung father ko that time. Tapos yung lola at lola ko, hindi ko din sila masyadong nakakasama pa. So, makikisama ako sa kanila na hindi ko alam yung background nila, ganun. Mhm. Mhm. And then, tumating na po yung araw ng birthday ko. August 20 po yun. Ang akala ko po is simpleng celebration lang, pero nag-celebrate naman po, pero nagulat ako na dinala ng father ko yung magiging stepmother ko sa bahay ng lola namin. Kung saan kami nakatira, dinala niya doon. Tapos, pinakilala niya po sa aming magkakapatid. Siyempre po bilang bunso, sobrang hirap na hindi ko matanggap na magkakaroon ako ng stepmother. Mhm. Tapos magkakahiwalay sila ni mama. Then nag-walk out po ako. Tumakbo ako dun sa tita ko sa baba ng bahay namin. Umiiyak na lang po kasi wala na akong magawa. Tapos hindi ko pa rin po matanggap, pero wala naman po akong choice kasi isa lang po yung sinasabi ko nun. Nung okay pa sila ng mother ko na ayokong matulad sa naging buhay ng father ko na may mga kapatid sa labas. Tapos broken family sila. Mhm. So expected ko po na hindi mangyayari sa amin kasi nga may background yung father ko as a broken family, pero mali po. Yung ginawa sa kanila ng lola namin, ginawa rin nga po sa amin na naging broken family kami. Nagkahiwalay-walay kami magkakapatid. So, ibig sabihin, tama ba ako ng pagkaunawa? Si daddy mo ang nagloko? Yes po. So, Siya po yung nagloko. So, ang kasama ng mama mo ngayon, yung ibang kapatid mo? Hindi na po. Parehas na po sila may
ano po, syempre po parang nagrebelde. Kanya-kanya na po silang pamilya. So sa madaling salita, hiwalay-hiwalay na kayong lahat. Yes po. Kanya-kanya na kayong buhay. Opo. Sorry kung marinig ko yung ganyang kwento, pero... And then, ayun po. When I was 13 years old, kinuha po ako ng pinsan po ng lola ko. Which is po yung pinsan niya po ng lola ko. Siya po yung nagpaaral sa akin simula grade 5 hanggang grade 9 po ako. Siya yung nagpaaral sa akin. Kasi po, ayun nga, hindi po kayang suportahan ng father ko yung pag-aaral ko sa Manila. Siyempre po, Manila, sobrang daming gastusin. Ang mahal din ng upahan. So, yung lola ko po na yun is, tinulungan niyo po ako mag-aral. Siya po nagpa-aral sa akin simula grade 6 hanggang grade 9. Nakisama po ako, naglilinis ng bahay nila, naguhugas, lahat ng house chores ginagawa ko para po makapag-aaral. Tapos po nung grade 8 po ako, doon po nag-decide yung father ko na kunin ako sa lola ko, which is wala naman silang pinakitang masama sa akin kasi lahat ng luho ko, lahat ng gusto ko binibigay nila. Ayun nga lang, syempre may kapalit yung bago mo makuha. Kailangan mo sundin yung utos nila. Kailangan mong maglinis muna ng bahay bago ka bigyan ng pera. Lahat. Pero kahit ganun, wala silang pinakitang hindi maganda. Then, in short, 2019, grade 8 po ako nung kinuha po ako ng father ko. Then, sobrang saya ko po kasi sabi ko magkakasama na kami, magkakapatid. Na akala ko magiging okay na kasi magkakasama na kami ulit ang lola at lolo ko with my stepmother and sa father ko, tapos yung dalawa kong kapatid. Yung expect ko na magiging okay kami, hindi din pala. Kasi nandyan yung ate ko na nabuntis, na sumama dun sa boyfriend niya. Tapos ganun din yung kapatid ko, nabuntis niya yung girlfriend niya. Parang sabay-sabay lahat yung problema. Na sinabi ko, kala ko magiging okay kami, magiging buo lahat. Pero hindi. Ang nangyari, nagkanya-kanya silang buhay hanggang ayun na din, yung lola ko umuwi na din sa province namin sa Cavite. Tapos kami na lang 4 na natira sa Manila. Ako, yung lolo ko, tapos yung stepmother ko and yung father ko. Then pandemic, sobrang hirap ng buhay. Na wala na kaming makain. Umaasa na lang kami lahat sa ayuda. Tapos yung naging okay na ulit, bumalik na ulit, wala ng pandemic. Nakakalungkot man, pero yung lolo ko is namatay siya sa sakit na asthma. Ang hirap kasi siya na lang hindi yung napapagsabihan ko ng mga problema. Then, siya na lang din yung pinahuhugutan ko ng lakas na siya na lang yung kakampi ko. Pero wala. Kinuha siya ni Lord. Kasi alam ko naman po may plano si God. Kaya siya kinuha na maging matatag ako. Then, lumipat po ulit kami ng bahay. Kasi nga po nangungupahan kami. Lumipat po kami ng bahay ng 3 na lang po kami. Ako, yung stepmother ko, and yung father ko. Akala ko madali kasi ako na lang mag-isa yung binubuhay nila. Okay naman po yung relationship ko sa stepmother ko, pero nung tumagal, nakita ko na yung ugali niya. Hindi na okay. Like, pag galing ko sa eskwelahan, ako magluluto, ako maglilinis.
Kasi pagod na sila sa trabaho ng father ko. Hanggang isang beses, nag-decide ako na makisama na lang sa boyfriend ko sa family niya kasi hindi ko na kaya. Napagod ako. Kasi hindi na rin ako masyadong kinakausap ng father ko. Ang hirap. Kasi bilang anak na bunso, may mga pangarap ako na gusto ko silang kasama. Pero wala akong choice kung hindi. Lumabon na lang na kinausap ko yung boyfriend ko na kung pwede kami mag-live-in. Kahit sa edad ko, kahit hindi pa pwede. Pero wala akong choice kasi napagod na yung utak ko. Kesa mag-aaral lang ako. Inisip ko pa pag uwi ko, maglilinis pa ako, magsasaing, tapos maglalaba pa ng uniform. Tapos lalaban ko pa yung mga damit nila. Pagod, tapos puyat. Tapos ang layo pa ng binabiyahe ko galing school. Then, I'm so very thankful for my boyfriend kasi tinutulungan niya ako sa lahat ng gawain ko sa bahay. Pag pupunta siya, dumadalaw. Tapos siya din nagiging kasangga ko. Pinapalakas niya yung loob ko. Ganun din yung family niya. Sinusuportahan ako. Pag pupunta ko sa kanila, magpahinga ka dyan. Alam namin pagod ka. Tapos, ayun po, hanggang ngayon, yung family ng boyfriend ko yung nagiging lakas ko na lang. So, Eya, it means yung support system ngayon ng family ng boyfriend mo and yung boyfriend mo is malaki yung pagkakaiba sa natanggap mong support system sa mismong totoo mong pamilya. Yes po. Mas masaya ka ngayon. Ano po, mas na-feel ko po na pamilya yung turing sa akin ng family po ng boyfriend ko. Sila yung nagiging lakas ko. Sila yung nagtiwala sa akin na kaya mo yan, yung mga pangarap mo, ito pa rin yung dalawa na sabay. Ayun po yung pinang-ahawakan ko ngayon. Then, nakatanggap pa ako sa father ko na nag-live-in na kayo, hindi ka na namin bibigyan ng allowance, hindi ka na namin bibigyan ng pangangailangan mo. So, nakakahiya naman po sa mga nakikinig, pero yung father po ng boyfriend ko yung nagpapaaral sa akin ngayon. Anong year mo na, Eya? First year college po. Anong course mo? Eduk po. Eduk. Mahirap man po makisama sa family ng boyfriend ko, pero nakikita nila yung paghihirap ko. Then, yung saya bilang pamilya, sa kanila ko naranasan. Kaya din nag-decide ako na umiwalay sa papa ko. Kasi iba yung treatment na nakukuha ko. Like, hinahanap ko yung father na love language na, anak, kamusta ka na? Anak, kumain ka na. Yung gano'n. Pero hindi ko sa kanya natatanggap. Makakatanggap lang ako sa kanya ng gano'n pag mataas yung grade ko, na anak, congrats, honor ka. Tapos pag bumaba yung grade mo, makakarinig ka pa nung kung ano-ano na. Ayan, kasi napapabayaan mo yung pag-aaral mo dahil sa boyfriend mo. Pag hindi ko nahihint yung expectation nila na grade, nakakarinig ako ng masasakit na salita. Like, grounded ka, bawal kang humawak ng cellphone, bawal ka lumabas. Yung ganun. Like, sabi ko, yung grade ko na lang ba yung tinitignan nila? Kaya pag nakikita akong magulang na sinusuportahan yung anak nila, sobra ako naiinig.
kasi hindi ko naranasan. And then, ayun, yung nakapunta ako sa bahay ng boyfriend ko, na welcome nila ako. Kahit sobrang ingay, kahit sobrang dami namin sa loob ng bahay, konting occasion, konting achievement mo lang, makakarinig ka na, congratulations, pagputihin mo pa, nandito lang kami, sasuporta kami sa'yo. Tapos kahit konting pagkain na lang, magsiselebrate kami. Para lang makita ko na sinusuportahan nila ako, knowing na alam kong marami din bayarin kasi sobrang dami natin sa bahay. Ilan ba kayo sa bahay, Eya? Bali po sa bahay po ng boyfriend ko. Isang po siya eh. 3 po kasi sila magkakapatid ng tito ko. Tapos yung panganay po nilang anak is may 3 anak po na babae. So, Kasama nyo na rin. opo, lahat ng pamangkin niya nandito. So, kung bibilangin natin ilan, may sobra kayo ng 20? Hindi naman, siguro po mga 15. 15 sa isang bahay. Ilang kwarto yung bahay? 5 po. 5 kwarto. So, hiwalay-hiwalay ng kwarto Opo. bawat pamilya. Opo. Tapos, I'm so very thankful po sa family nila kasi kahit sobrang ingay, kahit hanggang gabi, baliktad na nga po sa amin dito sa bahay nila kasi pag umaga, tahimik. Pag gabi, dun yung maingay kasi mga gising lahat ng tao. Pero kahit gano'n, nakikita mo silang masaya. Tapos pag alam nilang wala ka, bibigyan ka nila, magkukusa sila. Parang masasabi ko talaga, isang pamilya na nagtutulungan kahit sobrang hirap na, kahit mapuputulan na ng ilaw, tubig, nandiyan pa rin yung support system na, okay lang yan, tayo, think positive, ganito, kaya natin yan. Ganun po, kaya sobrang thankful ako sa family ng boyfriend kasi kahit sobrang hirap na, nakakatanggap ako sa kanila ng pagmamahal na hindi talaga sa family ko. Tanong ko lang din, yung boyfriend mo ba ngayon nag-aaral din? Yes po, parehas po kami. Parehas kayo ng year? Yes po. First year. So, okay naman ang relationship ninyo, no? Okay naman po kasi parehas po kami nag-church. Parehas po kami naglilingkod. So, nagiging center po ng relationship namin talaga si God na nagkahatakan kami na kaya natin to, matatapos natin to kahit mahirap, kahit minsan papasok kami na walang baon. Or kaya ako yung may baon, siya yung wala kasi yung baon niya bibigay niya sa akin. Ganun yung nagiging dalawang sistema. Kamusta naman yung mga kapatid mo? Kinakontak ka pa ba? Kinakausap ka pa ba? Ang nanay mo, tatay mo? Pag kinakausap ko po yung mga kapatid ko, makatanggap lang ako ng problema. Like, wala din, problema din sila kasi may mga kanya-kanyang anak na. Tapos yung father ko naman pag tinatawagan ko, pagkakamustahin ko, laging sagot sa akin, wala akong pera. Yung mother ko naman nagbibigay naman po, pero pag wala din pera, ayun, pag kakamustahin mo, pag tatawagan mo, sasabihan ka na, wala akong pera na ibibigay sa'yo. So, hindi ko naman sila tinatawagan para sa pera. Gusto ko silang kamustahin. Gusto ko marinig na, anak, kamusta ka na? Okay ka lang ba dyan? Then, lalo na po yung graduation ko, grade 12. Sobrang bigat ng pakiramdam. Kasi, kahit alam mo yun, kahit galit ka sa both parents mo, pero sila pa din talaga yung tinawagan ko. Nung malalaman ko makakagraduate ako ng senior high, yung father ko, sobrang disappointed ako kasi
alam niya yung paghihirap ko nung senior high na minsan napipail yung grade ko. And then, nung time pa nun na grounded nila ako kasi bumaba yung grade ko sa isang subject. Pero nung tinawagan ko siya, sinabi niya lang sa akin, hindi ako makakapunta kasi nakadestino ako sa Zambales. Iya. Tapos nalaman Mhm. po, Gusto ko lang marinig sa'yo na kung may chance kang kausapin ngayon yung nanay mo, anong gusto mo sabihin mo sa kanya? kung bibigyan po ako ng chance, Mhm. sasabihin ko po sa kanya na, Ma, bakit, ba't hinayaan mo na masira yung family natin? Ba't hinayaan mo na mabuwag yung pagsasama namin magkakapatid, yung pagsasama nila na akala namin okay ng mga kapatid ko. Gusto ko din sabihin sa kanya na miss ko talaga. Na sana bigyan niya ako ng oras niya kahit ano lang, kahit special occasion, Mhm. birthday, graduation, or recognition. Gusto ko sabihin sa kanya na balik na tayo sa dati kasi hirap na ako. Pagod na po yung bunso niya. Ayun po yung gusto kong sabihin sa kanya. May gusto ka bang sabihin sa daddy mo? Ma'am? Sa father ko po. Kung nakakarinig, kung mapapanood man niya po to, or maririnig niya, gusto po sa kanya sabihin na pa, miss ko na yung miss ka na ng prinsesa mo. Miss ko na yung mga yakap mo sa akin yung bata ako. Miss ka na ng bunso mo pa. Yun lang po. Iya, anong mga realization mo sa mga nangyayari na ganito? Ano yung mga napupulot mong aral? Ano yung mga tumatakbo sa isip mo? Kasi, syempre, at the end of the day, oo, nakakakuha ka ng support system dyan sa family ng boyfriend mo. Nandyan yung boyfriend mo. Pero iba pa rin yan eh. Iba pa rin yung pamilya mo talaga eh. And alam ko na tumatakbo din sa isip mo at nararamdaman mo minsan, may isang gabi ka na, ba't nandito ako? Imbis na nandito naman ako dapat sa pamilya ko. May mga tanong ka na ganun eh. Gustong-gusto ko silang kasama, buo. Dahil yan naman ang lumalabas din sa bibig mo eh. Na ang gusto mo lang naman talaga mabuo yung pamilya mo. Kung may choice ka lang naman talaga na buo, hindi mo naman pipiliin pumunta dyan. Mas gusto mo sa family mo talaga, di ba? Yes po. Alam mga realization mo? Una po yung realization ko is sana hindi ako pumayag na magkaganito yung sitwasyon ko na umiwas ko sa family ko para lang matakbuhan yung problema. Mhm. And syempre, nare-realize ko na ngayon hindi ako nagiging sama sa family ng boyfriend ko. Mhm. Dahil lang sa kanila ako nakakuha ng support system na gusto ko. Then yung pagsisisi ko po is hinayaan ko na i-let go ako ng family ko para lang din wala silang mais na problema. Ayun po.
May mga gusto ka pa bang sabihin, Iya? Na hindi mo pa nasasabi? Okay naman na po. Alam mo, nakakalungkot man at walang mga salita na pwedeng alam ko na pwedeng magpagaan ang kalooban mo, Iya. And alam ko naman na kaya ka lang tumawag din dito sa aming programa dahil upang maihandog mo o maibahagi mo lang din yung kwento mo ngayong gabi na to. Kaya gusto ko lang sabihin sa'yo na ibayan mo lang. And everything happens for a reason. May dahilan si God kung bakit nararanasan at nararamdaman natin yung ganito kabigat. Iya, kung may isang hiling ka ngayong Pasko, anong gusto mo? Kung bibigyan po ako ng isang hiling, yung darating na Pasko po, is yung makasama ko ng buo yung pamilya ko. Yung makasama ko yung mga kapatid ko, yung makabanding ko. Ayun po. Sana dinigin ng langit yung mga hiling mo. Iya. May gusto ka pang sabihin? Wala naman na po. Iya, lagi lang tayo magdasal ha. Lagi mo lang tatagan yung sarili mo. And wag mong kakalimutan na ingatan pa rin ang sarili mo. Yes po. Tanging mga dasal lang ang makakapagpabago ng lahat. Kung hindi man mabago ang lahat na pangyayari sa buhay mo, may panibago na magbubukas na pwede mong idagdag sa kwento ng buhay mo. Yes. Thank you, Eya, sa magandang kwento mo na pinarinig mo sa amin ngayong gabi na to. Salamat din po. I hope na pagkaan ko yung dibdib mo na nasabi mo ngayon yung mga nararamdaman mo. Salamat. Thank you din po sa programa niyo kasi nasabi ko po yung gusto ko talagang ikwento kasi wala akong mapagsabihan. Like, may mga tao naman na gustong makinig. Pero mas natatakot akong husgahan nila. Na baka sabihin nila, ginusto mo yung sitwasyon na yan. So, panindigan mo. Ayun po. Wala na bang chance na bumalik ka sa kanila? Sa daddy mo? Sa mami mo? Feeling ko po wala na kasi nakarinig na po ako sa kanila ng salita na wala ka naman ng babalikan. Yun na ba pinangahawakan mo? Yes po. Minsan bilang magulang, nakakapagbitaw talaga yung mga magulang natin ng mga hindi magagandang salita, pero bitaw ng magulang na ano yun eh, na may sama ng loob dahil may nagawa din tayong kasalanan.
Yes. Pero hindi ibig sabihin kinalimutan ka na nila literal or tinalikuran ka na nila. Minsan, baka hinihintay lang nila tayo na magbabalang din ang pride natin at lumapit tayo sa kanila. Pero walang guarantee or hindi ko pinapangako sa iyo na tama itong mga sinasabi ko sa iyo. Na kapag sinabi mo muli na gusto mo nang bumalik sa pamilya mo, sa nanay mo, at tingin mo mas yun ang tamang desisyon dahil na-view mo na yung buhay kapag kasama mo yung boyfriend mo, ay ibig sabihin mapapabalik ka na. Wala akong kasiguraduhan doon sa bagay na yun. Pero ang tanging alam ko lang ay minsan dapat magpakumbaba tayo bilang anak. Subukan mo lang. Tingin mo ba kapag bumalik ka sa kanila, maaayos yung buhay mo? Yun na muna ang tanong ko sa'yo. Feeling ko po, hindi ko naman po minamasama yung advice niyo po sa akin. Mm-hmm. Pero po kasi, kung babalik po ako sa kanila, ganun pa rin po yung sitwasyon. Mas lalo pa pong lumala kasi ayun nga po, nababalitaan ko mismo sa lola ko, nakasama nila na minsan wala silang kinakain. Mm-hmm. Tapos po minsan makakatanggap pa rin ako sa papa ko na wala nga kaming pambayad ng bahay. Tapos babalik ka pa dito, isa ka pang isipin. Okay. Kaya po, kahit nagbabalak po ako sa kanilang bumalik year 2024, padalawang isip na din po ako na kung babalik ako, ano kaya mangyayari? May magbabago ba? Then kinausap ko po sila isang beses na gusto ko nang bumalik, gusto ko na ulit sila makasama. Nag-sorry ako, nagpakumbaba bilang anak. Pero nakatanggap ako na babalik ka kasi wala ka na nakukuha sa amin. Or babalik ka kasi may kailangan ka sa amin. Ganun po. Kaya mas pinili ko na lang na manahimik na lang, na sarilinin na lang, na kayanin na lang yung pagsubok na binigay ni Lord. Kasi alam ko naman po na itong paghihirap ko ngayon, sobrang lakas ng panalangin ko kay Lord na, Lord, itong pagsubok na ito na binigay mo, tatanggapin ko ng tatanggapin hanggang mapagtagumpayan ko. Ayun na lang po yung pinanghahawakan ko ngayon, na araw-araw ko po pinapanalangin na sana maging okay pa, sana pagdating ng araw or pagka-graduate ko, kahit malayo pa, gusto ko sabihin sa magulang ko na bumalik na tayo, ako na yung bahala. Ganun po. Thank you for coming. I love the photo. Thank you, guys. Naiyak naman ako. Thank you so much, Iya, sa kwento mo. Thank you po. God bless sa'yo, Iya. God bless din po sa niyo po, programa niyo po. Niniwala ko na pagtatagumpayan mo yan. Thank you po. Yes. Nandito si DJ Titangelo in behalf of DJ Raketera. Kaming dalawa ng partner ko na naniniwala kami sa'yo na kapag tatagumpayan mo kung ano yung mga
pagsubok na kinakaharap mo ngayon. Salamat po. Thank you so much. Thank you po. And God bless. God bless din po. Bye-bye, Eya. Bye po. Mga kabisyo, napakinggan po natin ang kwento ni Eya. Napakabigat. And kakalungkot man sa si Eya sa mga may broken family. Ano pa man. Wala tayong choice eh. Kumbaga, yung ganyang kapalaran, parang palabunutan yan eh. So, yung nabunot na may broken family, na walang choice, gusto man niya magsama-sama, pero yun nga yung sinasabi ko kanina sa inyo, kabisyo. Nung secret files pa lang natin. Diba? Paano natin masasabi na may choice tayo? Diba? Paano natin masasabing may choice tayo? Sige nga. Hindi, tao tayo, may choice tayo eh. Nasa sa atin kung saan natin gusto. Walang ganun. Walang ganun. Kapag mahirap ka, wala kang choice. Real talk lang. Diba? Kaya ang mga nakakapagsabi na may choice tayo, may mga pera pa yun eh. Kahit pa paano. Kasi kabisyo wala eh. Ito na mismo buhay na patotoo. Si Eya na. Diba? Pati yung secret files natin kanina. Sila na mismo. Tugman-tugma yung kwento. Na dahil sa kahirapan ng buhay. Diba? Wala na. Pero, ganun pa man. Tulad nga ng sinabi nila, may choice tayo. May choice tayo na pinanganak tayong mahirap. Pero dapat hindi tayo mamamatay na mahirap. Kasi oo, alam natin na walang kapasidad yung pamilya natin. At hindi man tayo nabigyan ng choice na mamili ng magarbo at madaling buhay. Masarap na pagkain kagad na mahihain sa lamesa. Sa mga panahon na nasa proseso ka. Pero hindi ibig sabihin yun kung wala kang choice ay hindi mo na kaya mapagtagumpayan yung buhay na pinapangarap mo. Parte ng proseso ang paghihirap sa buhay. Parte ng proseso yung katulad ni Eya na walang choice kundi makisama sa ibang tao na hindi niya kamag-anak para makasurvive. Hindi ibig sabihin na wala kang choice ngayon dahil mahirap ka ay habang buhay ka nang walang choice. Ikaw mismo ang gagawa kung paano ka makakasurvive sa buhay ng kahirapan. Ulitin ko, hindi kasalanan. Yung pinanganak kang mahirap. Pero kasalanan kung hahayaan mo na mamatay kang mahirap at nahihirapan. Dahil naniniwala ako na kahit anuman estado ng buhay natin, kung gugustuhin natin umangat, umayos, walang imposible. Katulad ni Eya na gumagawa ng paraan ngayon para magtagumpay sa buhay, para makamit yung buhay na masagana. Mahirap man, pero alam ko na mapagtatagumpayan niya yun.
Anyway mga kabisyo, maraming salamat sa inyo. Muli ako po si DJ Titangelo, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Sa oras natin ngayon at 12:06 PM, that portion is brought to you by